For today's ride, sa Tayug Pangasinan naman ang destinasyon ko. Bibisitahin ko ang kanilang Eco Park, Sunflower Farm. Samahan niyo ako! 6 AM na ako nag-ride out. Kasi solo ride lang ako. Gusto ko maliwanag na pag umalis ako. Itong bridge na to, ngayon ko lang siya makukuhanan ng video. Kasi tuwing dumadaan kami dito, madilim pa. Kaya hindi ko siya naisasama sa aking vlog. Ang pangalan ng bridge na to ay Hector Mendoza Bridge. Na-inaugurate siya noong March 18, 2004 sa panahon ni President Gloria Macapagal Arroyo. Project pa to ni President Marcos. Nung mga bata pa kami, lagi namin to nakikita pag pumupunta kami ng Alcala. Putol siya na bridge. And ang daan namin lagi sa ilalim. May instance dati, 4th year high school ako, nag-take kami ng NCEE sa Primicias. Dumaan kami sa hangin, sa footbridge. Parang footbridge siya eh. Kasi merong baha yata na nangyari. So hindi makadaan na yung mga jeep. Meron lang footbridge, dun kami dumaan. So imagine kung gaano ka thankful ang mga tao dito kasi maayos na yung dinadaanan nila.
Dahil dinaan ako ni Kuya sa shortcut. Time check, 8:27. Nandito na kami sa approaching Tayug Sunflower Farm. At ang ganda ng mga dinaanan namin. Thanks to Kuya. Kuyang taga Santa Maria. Sinamahan niya ako dito sa taga-ano lang siya eh, taga Santa Maria, sa Bayan, solo ride din siya. Kaya ayan, sinamahan niya ako. Dito na kami sa Sunflower Cup.
Shout out kay Adik naka-black. Siya yung nag-take ng picture ko sa bird's nest. Tapos, kinuhanan ko siya ng video kasi sasama ko siya sa vlog. Pero, hindi pala na-record. So, sorry ating. Pasensya na. Shoutout na lang kita kung halimbawa panood mo to. Sorry. Check, 12:40.